Alrighty! It is I, Manong Jireh, back again with a new Alak Tutorials. Gulat kayo, no? Simula ka pa lang lasing na eh. Oh! Righty! It is I, Manong Jireh, back at it again with a brand new Alak Tutorials. Ladies and gentlemen, and I'm not alone as always. I'm here with you today with Rick J. And a moment of silence para kay Rick J. And I will always. Nasa yung bulaklak? Nasa yung bulaklak? Hinahanap ko nga rin eh. Nasa paanan mo, bulaklak. Madaling Rick J. Rick J. Mahal na mahal ka namin, Rick J. You will always be in our hearts. You will always be remembered, Rick J. Huwag mong kalimutan yan. Kung nasan ka man, Rick J, lagi mong tandaan. Mahal na mahal ka namin. And meron special song si Gerald Monroe para sa'yo. And I will always love you. I will always. Wait! Wala ngayon si Rick G, so pero tatlo kami ngayon, medyo marami-rami ngayon. I'm here with Gerald Monroe. Ayan. And I am Kirizama! So yun nga, Alak Tutorials. So ang ihalo namin ngayon is, so Buko LOCO ang ihalo namin ngayon. And syempre, it's not an Alak Tutorials without Mojito, GSM Blue GSM Blue Mojito, oh, we choose Mojito. GSM Blue Mojito. asukal, Water. Pure Buko. pure Buko juice. Juko. In case lang, kung wala kayong mahanap na powdered Buko juice, ito, parang Mogu coconut flavored drink, nata de coco. Syempre, hindi natin magagawa ito kung walang, saan natin ihalo to? Sa pitcher! Sa Pitchel! Rick G! Rick G, gawin mo na Rick G! Kami si Rick. Memory na Sakto yung mukha. Ito, Pitchel! Ladies and gentlemen, so syempre, ano siya muna to? Isang litro. 2 letters, Eh, 2 litro. Perfect kayo. 500 milliliters ng mojito. Okay, lapit kayo. Ay, sige kita. Boy, hindi mo pa tinututok. Hoy! Ay, Ay lang naman yan. Ba't mo tutulak ko. Oy, hindi tinutulak. Hihilain ba? Hindi ba? 250. 250. Sniff. Rick J, can you smell? Sniff! Amoy mo naman, Rick! Sakto yung mukha oh! Amoy ko naman, Rick. So yun nga, nilagay ko na po yung first 250. Motherfucking asshole. So ito po yung ito ba yung yung commercial. GSM Blue Mojito. Next naman, where is the Buko juice? Buko LOCO! Ay, Anong ginagawa mo, Monroe? Ay, sorry So po. yun nga, so ito nga, May asukal yan? Wala pa. matudominate na yung GSM. So nalagay na po yung Buko juice and next Lalagyan naman, na yung Mogu. Mogu! Sabay. 1, 2, 3. Para kay and the Nick! winner is sino na? Gerald Monroe! Hey! Alright, so ito optional lang tong mga onggoy kasi malay nyo kulang yung pagiging matamis. So Kung kulang yung Why? pag-sweet niya sa'yo, ganun. na dalawa. 2.5. Sniff! 2.5 lang. Akin hindi lang sniff. O yan. So you gotta mix thoroughly. Kailangan ma-absorb na Yung ano, kaya dapat maano sila na mag-anuhan. Ayun. Ay, homogeneous. Wow! Siyempre, hindi natin pwede ito inumin ng maligam-gam. Tama! Kailangan inumin natin ito ng malamig. Ito na. Brace for impact! Ah! Ah!
durugin yung yelo. Tama! Crush it like how she crushed your heart. And then, joke lang. Sige. Basta durugin nyo na. Durugin! Durugin nyo na, durugin yung yelo. Tama na! Hindi ko kaya. Durug na! Guy, can you, sample na? Malisik na. Pinalo po niya yung nasa Ice Age, yung daga sa Ice Age. Naga sa Ice Age. As much ice as you want, mga kugay. So, lagay lang ng lagay na yelo hanggat Mas masarap to pag nakakamay. So, mix thoroughly. Mix thoroughly. Share lang namin, mga kugay. Walang pulutan. Walang pulutan dahil Mukbang! dahil mukbang, busog na kami, kaya... Okay, let us taste test! Shoutout nga pala, magpa-flash na lang kami ng mga pangalan ng mga i-shoutout dito. So, sobrang dami nagpapa-shoutout, kaya ilalagay na lang namin screenshot ng comments ninyo. By the way, mas pinaprioritize namin ngayon i-shoutout yung mga yung mga nagko-comment sa mga ibang videos. Okay, taste test, sabay-sabay Taste natin test! na tayo. Cheers muna. Cheers, cheers, cheers. Cheers, cheers. 1, 2, 3. Wait. Cheers, Rick G. Cheers. Cheers, Rick G! Para kay Rick G. Para kay Rick G. Para sa shot ni Rick G. Rick G, yan yung shot mo ah. Para kay Rick G. Para kay Rick G. Para kay Rick G. A legend. A good friend. He was like the brother. He was a good brother. He was Good sniffer. a good sniffer, ano? May Lasang buko. lasang buko juice talaga. Actually, masarap din. Pero alam niyo, hindi niyo maintindihan yung lasa pero masarap. Oo. Kasing tabang niya lang yung mga buko juice sa mga kanto-kanto. Kasing tamis lang din niya. Pero hindi mo maintindihan eh. Merong something na umiikot dun sa buko na yun. Unang tikim yung tamis, tapos sa huli yung pait. Oh! Pwede na. Pwede na. Dagdagan niyo pa ng asukal. Pwede. Yung aftertaste. Pero if we were to rate this... Okay, Rate. let's rate. Rate. Since it's my first time here in Alak Tutorials and I just tasted this. So I rate it 5 over 10. Masarap siya, okay lang. At least hindi siya ganun katapang, which is yun yung pinaka-ayaw ko kasi talaga. Lalo na sa mga templa. So, bumalanse yung lasa, so I'll rate it 8. Pero hindi lang kasi talaga ako mahilig sa buko, kaya siya nagiging. Pero masarap siya. Para sa akin naman, masarap siya, pero... Ako mas masarap. Mas parang more nasa ibabaw yung buko, tas the more na naubos mo siya, the more na nalalasan mo yung Hindi ko kailangan talaga i-mix na maigi. Parang buko juice sa kanto, pero may konting tama. So I would rate it 7 out of 10. Para sa akin 7 out of 10. Yung mga substance. Yung Yung mga matter. Yung mga hindi pa naubos ni Rick yung shot niya. Rick, baka naman, shot mo na yan. Naman, ba? Naubos na namin yung kalahati. Gusto kong gawin cast to talaga sa isang concept. Patingin na, patingin boy. Ay, si ano? Kilala mo yan? Oo. And that's the bottom line! Because Gerald Monroe said so. And Kirizama said, Because Manong Jireh said so! and so, I am Kirizama. And I. And- Gerald Monroe, yun na. And Rick J! Ano na? Ano na? Rick J! I am I am Rick!
Like, comment, share, subscribe, ayun lang. Subscribe din kayo sa channel ko. Hindi naman! At saka subscribe din kayo kay Gerald Monroe. Medyo hindi ko pa na-update yung channel ko, pero soon I'll update it. Medyo busy lang kami ngayon ni Ate Intro. Pero, ayun nga, update namin yung channel ko. And subscribe din kayo kay Ate Intro. Ito yung channel niya. Basta, we are GPAANO boys. Drink responsibly. Hashtag sorry liver. Sorry, liver! Hashtag sorry liver ka lang. Oh, Rick G, ano na? Shot! Shot! Shot piece na! Shot! Shot! Yeah! Peace!